Magandang umaga mga ka-aqua. Mag-unboxing tayo ngayong araw. Ito ay para sa simple aquarium design ko with DIY CO2. Pero bago ang lahat, please subscribe my YouTube channel, Kuya PY Aqua Vlog. Tara, mag-unboxing na tayo. Guys. Yan, ito siya. Ganito lang siya kalaki. Paano masabi? Yan, dalawang project yung gagawin ko, guys. Paano masabi? Kape muna tayo. Stop! Stop! Sarap ng kape. Pasensya na kayo guys na medyo mahina ang boses ko. Kasi ako medyo Gago! nagpa-practice lagi kumanta. Wow, ang laki pala niya guys. Wow. Bale, siguro mga 2.5 gallon lang yung malalagyan itong design na ito. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Pero ang importante, makipakita ko sa inyo yung meron siyang DIY CO2 kasi mahalaga yung ide-demo ko. Para ito sa mga kapuso sa budget na gustong magka-planted na aquarium. Tapos medyo may galante siyang design. Para sa inyo ito guys. Para kasi sa newbie na katulad ko, sinishare ko lang yung nalalaman ko sa mga veterano na nagtuturo din sa akin. Through online to. Ito in-order ko to. Tapos papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung gagawin ko na simple aquarium design. Yan, na planted. Ito yung pinaka di ba ang ganda guys? Matutuwa na naman ang aking mahal na asawa. Lasada ba ka? Buddha. Nakakatuwa. Later, papakita ko sa inyo yung paggawa ko ng planted with DIY CO2. Guys, sobrang ganda niya. Nakakatuwa. Kahit maliit lang siya, pag nailagay mo na ito sa aquarium nyo, sobrang ganda guys, promise. Tapos meron pa siyang DIY CO2 planted. Ewan ko na, sobrang ganda promise. Lasada baka naman guys. Sobrang ganda. Bali dalawa kasi yung gagawin kong aquarium na ganito ang design. Sobrang ganda guys, promise. Ayan. Ito nga pala yung aking coffee mug, fish keepers. Ayan. Buhay flower. Ito nga pala ang aking alaga. Si Colette, guys. Itong video kong ito para sa mga newbie na katulad ko na gustong makakuha din ng tips
Ganun lang naman eh. Kung ano yung natututunan mo sa mga ano, i-share mo lang para ano lang, hindi tayo mag-anuhan. Yung magdadamutan tayo ng nalalaman natin. Yun. Itong video ito para sa inyo to, sa mga newbie na katulad ko. Sana may matutunan kayo sa mga video na ginagawa ko. Dahil hindi lang siya para sa ano, para sa basta hindi ko masabi. Yan guys. Basta marami pa akong video na i-upload. Subscribe nyo lang yung aking YouTube channel para masubaybayan nyo yung aking vlog na ginagawa. Yun lang po. Maraming salamat guys.